Ayan, Sir Levy. Good morning. Good evening. Shout out. Holograph, Miguel of shout out. Ayan, habang tayo ay naka-live is mag-drink. Ayan, Ma'am Diary, punta ko yung bahay mo. Punta ko na lang yung bahay mo. Ayan, salamat sa mga nandyan. Ayan, Sir Victor, good evening, good shout out. Thank you for coming. Parang sa Ate Myrna Grande, Miguel of shout out ate. Salamat eh. Si Mike Tina. Ayan, Mike Tina. Miguel of shout out. Ayan, sis Enjoy. Puntaan ko na lang. Puntaan kita. Ayan, Miguel of shout out. Sir R234. Ayan, si Mudra. Bebang Pinay. Ayan, good shout out. Maganda naman dyan, sis. Si Secret Enjoy. Ayan, play ko kayo ha. Puntahan ko na lang isa-isa bahay niyo. Bagunis, Miguel shout out. Si Pops Vlog. Saan yan? Wait lang ha. Sis Enjoy, dito ako sa iyong bahay. ayan, wow, napakaganda lang ako. Parang Ba't pinatay mo? Ayan, Sis Enjoy, dito ako sa iyong bahay. Madam Eunice, Miguel shout out. Sis Enjoy. Sisi Koy Sky Blue, Miguel shout out. Sisi Koy Sky Blue. Ayan, si Ana Jean. Ayan, bigyan natin ng jacket yan, si Ana Jean. Ayan, may moderator ka na. Ayan, may video moderator. Nakapunta na ata ako dyan. Ayan, Sis Ginjoy, nandito ako sa iyong bahay, Sis Ginjoy. Bigyan shout out, Sis Eunice. Francis Koy Sky Blue. Ayan, playin ako dito sa tinatang tilapia with pechay. My recipe. Ayan, R234 official. Bigyan shout out. Madam Eunice, sabi ni Sir R234.
20CH, Miguel shout out. Ayan, naririnig niyo ba yung boses ko? Hindi ba mahina? Playing ka, Sis Joy. Naririnig ba yung boses ko? Ayan, Pax lang, Miguel shout out. Dan, Mayo host. Hindi ba naririnig? Hindi, naririnig naman eh. Ayan, playing ka, Sis Joy. Still playing ka. Ayan, isa-isa lang kasi wala tayong Sis Joy. Still playing ka, Sis Joy. Sa iyong ginataang tilapia with pechay. May recipe. Yan, salamat sa mga nag-thumbs up dyan. Thank Wow, you. ang ganda lang po. Parang ang sarap sa mata. Relax lang. Yan, ipin natin si Paps. Wala na si Mike Tina. Di man niya nagtatagal talaga si Mike Tina. Nagbababa lang siya ng bahay tapos lilipat sa iba. Paharang muna po. Salamat si Kuya Sky Blue. Salamat sa paharang. Sobrang bebang Pinay. Salamat. Yan, next ko lang kayo dito ha. Bisitahin ko sa isang mga bahay mo. Sis Mona Lisa, good evening. Ayan, wow, napakaganda lang po. Parang ang sarap sa mata. Relax lang. Yan, dan watching ka na, Sis Joy. Yan, dito ako sa bahay mo, Sis Kuya Sky Blue. Parang nasa ibang bansa. Oo, Sis Mona Lisa. Nung nag-Hong Kong ako na eh. Yan, Sis Kuya Sky Blue. Yan mo ba ito, Sis Kuya? Ay, hindi. Ito, wait lang. Nakaano ka pa lang. Ayan, si Pops. Nandyan pa ba si Pops Vlog? Sis Mona Lisa, ikaw na nga muna. Yan, dito ako sa bahay mo, Sis Mona Lisa.
Mona Lisa to. Ayan. Playing ako dito sa Mona Lisa sa 11 minutes mo and 50 seconds. Naka-play ka. Mahal sila kaya ikaw muna play ko. Yan, you're welcome, sis Mona Lisa. Parang masarap sa mga Yan, Shouty, sa 9 million in the house. Shoutout si Steny. Puntaan ko na lang yung bahay mo si Steny. wow, napakaganda ng ako. Parang masarap sa mga relax na relax.
ko. Ayan, wow, napakaganda ng kubo. Parang ang sarap sumakay. Relax lang, relax. Ayan, wow, napakaganda ng kubo. Parang ang sarap sumakay. Relax lang, relax.
wow, napakaganda ng ulo. Parang ang sarap sa mga iba. Relax na relax. Ayan, wow, napakaganda ng ulo. Parang ang sarap sa mga iba. Relax na relax. Ayan, wow, napakaganda ng ulo. Parang ang sarap sa mga iba.
napakaganda ng ulo. Parang ang sarap sa mga relax na relax. Ayan, wow, napakaganda ng ulo. Parang ang sarap sa mga relax na relax.
wow, napakaganda ng kuko. Parang ang sarap sa mata yun. Relax na relax. Ayan, wow, napakaganda ng kuko. Parang ang sarap sa mata yun. Relax na relax.
parang ang sarap sa mga kaibigan. Relax na relax. Ayan, wow, napakaganda ng kuha. Parang ang sarap sa mga kaibigan. Relax na wow, napakaganda ng kuha. Parang ang sarap sa mga kaibigan.
Relax lang.
wow, napakaganda ng ulo. Parang ang sarap sa mata. Relax lang, relax. Ayan, wow, napakaganda ng ulo. Parang ang sarap sa mata. Relax lang, wow, napakaganda ng ulo. Parang ang sarap sa mata.
parang ang sarap sumakay. Relax na relax. Ayan, wow, napakaganda ng ako. Parang ang sarap sumakay. Relax na relax.
parang ang sarap sa mga iba. Relax na relax. Ayan, wow, napakaganda ng ulo. Parang ang sarap sa mga iba. Relax na relax. Wow, napakaganda ng ulo. Parang ang sarap sa mga iba.
Ayan, wow, napakaganda ng kuha. Parang nasa mga relax na relax.
Ayan, wow, napakaganda ng buhok. Parang ang sarap sa mga kaibigan. Relax lang, relax. Ayan, wow, napakaganda ng buhok. Parang ang sarap sa mga kaibigan. Relax lang, relax.
parang ang sarap sumakay dyan. Relax lang, relax. Ayan, wow, napakaganda ng view. Parang ang sarap sumakay dyan. Relax lang, relax. Wow, napakaganda ng view. Parang ang sarap sumakay dyan.
Ayan, wow, napakaganda ng ulo. Parang nasa isang relax na relax.
Ayan, wow, napakaganda na po. Parang sa relax na relax. Kamayan tayo ngayon. Kamayan tayo ngayon. Bukas na kayo. Kamay. Bukas na kayo. Ay, bagong. Bukas na pala yung ice cream. Hoy, bukas na yung ice cream. Oh, Bukas na, open na. konti. Kamayan tayo ngayon. Bukas na kayo. Kamay. Bukas na kayo. Ay, Bukas bagong. na pala yung ice cream. Hoy, bukas na yung ice cream. Oh, Bukas na, open na. konti. Kamayan tayo ngayon. Bukas na kayo. Kamay. Bukas na kayo. Ay, Bukas bagong. na pala yung ice cream. Hoy, bukas na yung ice cream. Oh, Bukas na, open na. konti. Kamayan tayo ngayon. Bukas na kayo. Kamay. Bukas na kayo. Ay, Bukas bagong. na pala yung ice cream. Hoy, bukas na yung ice cream. Oh, Bukas na, open na. konti. Kamayan tayo ngayon. Bukas na kayo. Kamay. Bukas na kayo. Ay, Bukas bagong. na pala yung ice cream. Hoy, bukas na yung ice cream. Oh, Bukas na, open na. konti. Kamayan tayo ngayon. Bukas na kayo. Kamay. Bukas na kayo. Ay, Bukas bagong. na pala yung ice cream. Hoy, bukas na yung ice cream. Oh, Bukas na, open na. konti. Kamayan tayo ngayon. Bukas na kayo. Kamay. Bukas na kayo. Ay, Bukas bagong. na pala yung ice cream. Hoy, bukas na yung ice cream. Oh, Bukas na, open na. konti. Kamayan tayo ngayon. Bukas na kayo. Kamay. Bukas na kayo. Ay, Bukas bagong. na pala yung ice cream. Hoy, bukas na yung ice cream. Oh, Bukas na, open na. konti. Kamayan tayo ngayon. Bukas na kayo. Kamay. Bukas na kayo. Ay, Bukas bagong. na pala yung ice cream. Hoy, bukas na yung ice cream. Oh, Bukas na, open na. konti. Kamayan tayo ngayon. Bukas na kayo. Kamay. Bukas na kayo. Ay, Bukas bagong. na pala yung ice cream. Hoy, bukas na yung ice cream. Oh, Bukas na, open na. konti. Kamayan tayo ngayon. Bukas na kayo. Kamay. Bukas na kayo. Ay, Bukas bagong. na pala yung ice cream. Hoy, bukas na yung ice cream. Oh, Bukas na, open na. konti. Kamayan tayo ngayon. Bukas na kayo. Kamay. Bukas na kayo. Ay, Bukas bagong. na pala yung ice cream.
Oy, bukas na yung ice cream. Oh. Bukas na, open na. Mag-isa. Kamayan tayo ngayon. Kamay. Yummy. Ay, bagong. Oh. Wala yung ice cream. Oy, bukas na yung ice cream. Oh. Bukas na, open na.
Anong mademonios?